Good morning, kakapsat. Ang lagi nagtasapang nagmamaritas na kita. Maritas number 1 kin. Maritas number 2. Isa po brate bigbigat. Pakita kayo. Sapa. Sapa na nagmamaritas. Bigbigat. Pataya waiting. Kaya ka, karne. Waiting nga. Karne nga nyo. Karne. Parte ka na. Sapat ang agmamarites. Bigbigat. Pagringan dakat atala. Agmamarites yung konda. Wow, may ramrama ako ni may samot dahil dyan na. Kasi nga talaga, titi baryo me talag. Mamarites yung konda. Bigbigat. Namalang na, nawan yun.